Dapat merong grasa yan eh. Ayan o, may butas doon kung nakita natin. Oh. Ayan. Nagkikisingan din. Ayan. At least nagrasahan. Ano ito? Busted yung ilaw. Guys, good morning! Babalik ang lakay. Ayan. At pabalik na tayo sa biyahe. Today is Tuesday, Remembrance Day. Guys, Happy Remembrance Day, Canada. Ayan. So yun si Mrs. yung driver, tsaka mga kiddos. You guys doing everything okay there now? Yeah. How's Ate Clarky? Ate Baki, Ate Sinel. Hari apa Ate Sinel? Let's go. Alright. Oh, careful. She's doing a great job already. You need to be, help to pull the belt. Okay, let's go, let's go. Kalahin mo ba naman sabi ni Boss Daryl eh. Come in the pace o yard at 7:30, not 7:31. Tama-tama. Before 7:30 andun na tayo. Anong oras? 6:50 pa lang. Ha? Did you pull out the wire? Yes. Okay. Alright guys. Wala ba silang pasok ngayon, Han? Wala. Today is Remembrance Day, guys. Walang pasok ang mga kiddo. Ilaw. You know, everything is seat belt. Yeah. Ate Sinel. Yeah. Okay. Baki. Yeah. Okay, let's go. May iiwanan ko na naman sila, guys. You never know kung kailan ulit tayo makakauwi. Sabi ni Mrs. baka sa Pasko na makakauwi. Yeah. Baka sa Pasko na. Intindihan natin Sinel yung Tagalog kasi pinanganak sa Pilipinas yan eh. You understand Tagalog? Yeah. Okay. You guys speak little or no? Just a little. Just a little. Then guys, today is Tuesday. What is it today? Remembrance Day? Remembrance Day. You all guys know school? No school? Okay. So anong plano nyo ngayon? Handon lang sa bahay? Matulog? Matulog? Okay. Basta yung gala-gala nun sa akin. Pagka-winter, hindi rin. Wala nang gala-gala sa ano ngayon. Kasi malamig na. Alright. That's how it is. Hindi nyo pupuntahan yung RV natin doon? Hindi na. Panatag na loob mo? Na hindi ma-pros yung mga tube? Hindi na, kasi empty na yung lahat eh. Empty na lahat eh. Alright guys, anyway tara. Papa is going to work again, okay? Never know when I'm going home. Probably in Christmas. Magsabi ka na ng date ng... Oo, kukuha na ako ng papel ngayon doon sa Should be 23 night, nandito ka na. Oo, kukuha ako ng papel doon sa Torp. Yung request day of December 23 hanggang January 3rd, guys. Hindi tayo bibiyahe. Pero may malapitan lang between 26 to 20 o 30 o 29 kukunin ko. Pero kung wala, hindi na. Ayokong ma-miss yung opportunity na to. Minsan lang naman from 23 just in case kasi alam mo naman yung weather, di ba? Oo. Hindi ka makauwi ng 23, it's 24. 24, oo. Ayan guys. Iano naman natin yung time na yon sa family. Siyempre long haul tayo eh.
Tapos balik na lang tayo pagkatapos ng January. Right, mami? Family naman tayo. Okay. That's the aviation school. Alright guys, nandito na tayo sa Aviation Boulevard. Oh, yun nakikita nyo mga ilaw yan. Nag-spot yan. Yan yung runway. School yan ng mga nag-aaral ng pilot dito sa Manitoba. Meron din dito kasi aviation. Kaya kung gusto nyong dito sa mga sa Canada, gusto nyong maging piloto, yan, pwede kayo dyan. Alright, but anyway, we are now here in Turk and Turk. Oh, diyan kasi si Raylan, hane. Oh, doon niya yung truck niya. Kauwi na. Oh, may ano din, may dumating pa si Daryl. Oh, malamang si Daryl na. Basta kanyang mga tayuan, si Daryl yan. Si Boss Daryl. So, magagalitan ako yan pagka 7:30. Baba na lang, kawan. Alright, pasok na lang kayo. Boss Daryl. Tara, kunin ko ng papilis ko. Alright guys, balikan na lang daw natin, sabi ni Boss Daryl. Ayun siya, oh. Kararating niya kasi usapan namin kasi 7:30 eh. Alas 7:12 pa, magagalit kasi yan pagka malit ako sa dito sa ano. But anyway, start na natin ng truck, tama-tama. Ilabas mo lang siguro. O sige, ilabas ko na lang muna dito. Dito sa side na to. Para sa ganun eh. Dyan na si Boss Raylan. Umuwi rin. Hindi, wow. Ayan yung ano, 2012. Tandaan mo yung truck niyan, Han. Yan yung nag-ano kay sa mga bata, kalahin mo yung driver nito. Owner operator din to guys eh. Kasi yung mga anak ko eh, may aso kasi to. Yung aso eh, grenasing. Yung aso yung aso nagkakahol-kahol. Nagresingan nila, okay. Nagkakahol-kahol. Ginaya ng mga bata, especially si Baki. Pala mo sabi ng driver na yun, don't make fun with my dog or else I smash your head. Hindi ko nalaman yun, buti ko kung nalaman ko yung time na yun, talagang kinumpronta ko yan. Sinabi na sa akin, drive ko, hinayaan ko na lang. May mga tao talagang masasama. Kahit anong, kahit bata nga lang eh. Ganun pa nga eh. But anyway guys, sana mag-start ka after sana mag-start. Pahit muna natin yan. But anyway, anuin ko muna sa loob. I-check ko muna yung langis niya bago natin lahat bago natin paandar. Alright guys, bago natin paandarin, check muna natin yung langis. Nagpa-change oil din ako pero wala daw silang wala silang kung ano-ano pang mga kaya hindi ko na pina-change oil. Wag na ako, sa iba na lang. Wala daw silang filters. Marumi pa. Marumi na, pero okay pa, nasa middle. Doon na lang ako sa pwede pa. Nasa 3/4 pa. Malapit. Nasa gitna. Okay pa yan. Okay, so makikita natin dito. Ayan, nagresingan. Make sure natin nagresingan. Yun lang yung pinagawa ko sa kanya eh.
Ayan, may greasing at maski pa paano. O yun, nag-greasingan din. Ayos. That's the way it is. Okay, 1475 ang trailer natin. Tinex na ni Boss Darrell. Okay, sa kabila. Hindi naman ganong kalamig eh, kaya ano. Ayun oh, wala kasi silang filter na ganito guys, kaya hindi na ako nagpa-change oil. Rinipilan nila ito. Oh, ayan. Nakita natin. Nagrasaan. Oh, nice. Okay naman yung pinagawa ko sa kanila. Ang tanging hindi na lang nila nagawa ito sa truck ko guys, hindi nila nagrasaan eh. Ito, wala kasi silang needle eh. Ito sa ano ko, itong ano ko na yan, ito dapat merong grasa yan eh. Ayan o, may butas doon kung nakita natin. Oh, yan. Alright. Ano naman pala na, nag-grease na naman pala nila eh. Oh, nag-greasan pero hindi pa ako nakapag ano. Ikaw na, tulungan mo ako? Oh, sige, tignan mo na lang. Tinitignan ko lang yung trinabaho nila. Oh, ayan. At least nagrasahan. Okay. Ayan. Okay. Start na natin yung truck guys. Tara. Alright guys, yan. Tulungan mo na ako, Han. Magaling talaga si Mrs. But anyway guys, yan. I-start ko na yung truck. Doon sa kabila yan, Han. Start ko na. Alright guys, sana umandar ka. Sana umandar ang kordapi. Okay. Umandar. Heater. Plug in ako. Yun. Okay na. Alright. Alright. Biskuit. Dandan. Alright. Yan mo na munahan at sarado ko lang sa baba. Sige, sabay paalam sa mga bata. Okay, nakita natin guys ha. Dito malalaman kung mula nung nag-day off ako o nag-log off ako, 60.55 hours. So saktong dalawang araw lang ako. Saktong 2 araw. So Sabado ng gabi ako umuwi. Sabado, Linggo, Lunes kagahapon, Martes ngayon ng umaga. 2 araw lang han, no? Thank you, Nak. Thank you, Nak. Okay. Add ko na yung equipment. So 1475.
Ikaw na muna bahala dyan, Han. Ha? Oo. Sige, sarado ko lang ito. Alright. Paalam tayo sa mga kidding. Bye guys! Bye bebe! Where's my ano dan? iPad? Mwah! Okay, right there. Hold on. Okay. Yes, Papa. You almost fall. Doo-doo. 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 Be good girl, okay? Oh, sige, Papa is going to open. Bye. Thank you, bebe. iPad and the breakfast. Salamat. No problem. ID. There's no more? Wait. Oh, nothing. Thank you. Okay. Be good girl, okay? Ayan, guys. Woohoo! Okay. Oh. Sira na naman yung isang ano ko. Ayaw gumana. Oh. Fuck. Walang ilaw yung isa. Ayan. Walang ilaw yung isa kong gulong ay ano. Kailangan kong bumili siguro ng isang ano. Wala siyang ilaw oh. Walang ilaw. Delikado. Ano ko nga yung ano. Meron naman tayong signal light. Signal light natin. Hazard pala. Oh, meron naman tayong hazard. Kaso nga lang wala yung stoplight. Katulad dito. Tail light ang tawag. Yung nakaraan may problema na yan eh. Problema na ako dyan eh. Red signal light. Oh. Mayroon naman. Dapat mayroon siyang ganito. Pag pinatay mo yun. Tapos ito, nagsisignal light ito. Wala siyang ano eh, stoplight eh. Oh, I mean stop. Tama, stoplight. Oh, rinig yan oh. Yan, wala. Ay, nako. Tingnan natin, patakbuhin ko. Tapos pagka ano eh, sa truck stop, bibila ako ng bagong ganyan. Tapos na Han. Bilis mo naman. Ika'y kakaiba. Pupunta na ako dun. Kunin ko yung aking anak. Oh, sabi ni Boss Narel, check trailer for
4 kasos. Okay. Saan yung ano ko? Ito mo ilagay? Yan. Yan. Dito? Ayun. Ah, okay. Yung dinala natin, Han, dito mo ilagay, ha? Okay. Asan na yun? Diyan lang yan, Han. Kaya mo na lang dyan. Ako nang bahala. Okay. Diyan. Puno-puno ba ang baon ko? Marami na naman tayong baon. Marami akong basuran dito. Wala yung isang ilaw ko doon sa ano. Busted na naman siguro. Ayusin mo yan? Oo, ko na lang, ha? Oo. Tatras na ako doon sa ano? Si Kiss. Ano ito? Busted yung ilaw. Saan ka makakabili? Ha? Saan ka makabili? Sa truck stop na ako bibili niyan. Pakiramdaman ko muna kung hindi bumalik kasi nung nakaraan hindi na talaga gumana yan eh. Yung lights ang busted dyan sigurado. Mahirap pa naman yan pagka makita ng pulis. Pagka makita ng pulis matitikitan ka na naman dyan. Oh, sige yan, ingat kayo dyan. Oo. Tawag na lang tayo. Okay. Bye bye. At guys, tara, kunin ko na yung trailer ko na, pre-tip ko na. Natin isagad kasi baka makuskus yung ibaba natin itong ano, airbag. Babayin natin. Ayaw natin makuskus ito, guys. Ayaw natin makuskus yan. Bumababa na. 34 continuous, ayos. Kasos, sabi ni Boss Darrell. Make sure, ito dito meron siyang kasos. Sa kabila, check ko mamaya. Tras tayo. Rise up, neutral. Ito yung aking ano, flashlight. Saan na po tayo flashlight? Papayin natin. Ayaw, mangat na. Tsaka natin ngayon i-atras. Tagtis. Magat na. Tripin natin maigi, guys.
air. Kunin ko yung ano, ilaw kasi para mailawan natin yung kasos. Ito yung sinasabi nila guys, kasos. Yan, dapat meron ng trailer. Apat meron tayo dapat ganito. Yan. Siguro yan guys, dahil sa lamig kaya ganyan natutosted yung mga wirings niya, o kaya busted na siguro dahil luma naman na, kaya ganyan. Kasi nung nakaraan nag-malfunction yung tail light ko park light ko doon sa nakasunod yung nandun tayo sa Nipigon, nagpapakrudo. Pero nung pinatay ko, nawala. Mamaya, pagkano makita ko, tignan ko. Pag pinatay ko, babalik siya. Di ayos. Kung hindi, bibili ako, tapos palitan ko yan. Sana mag-okay. Yun. Puno pa. Iba ito, wala dito yung releasean ng hangin. Lalig. Okay. So pero wala akong makitang hindi maganda. Lahat ayos. Trailer sila, Winnipeg. Ano to guys? Hindi ko alam. Trailer yata ito ng Horizon. Ayun o, 1475. Walang nakalagay na pangalan ng talk pero may sealed siya Alright guys, super wala akong nakikitang hindi maganda sa sa trailer. Problema lang talaga itong truck ko. Ako makalimutan yung 4 kasos nga talaga na sinasabi. Yung kasos, ito. Ito yun. Ito 1. Yung sa kabila, punta natin. Makalimutan ko pa yung kasos na yun, na-check yan 3. Meron tayo doon sa kabila. Kasi may mga butas dyan guys, pagka nagpahugas kay dyan dadalo yung mga tubig. Ito meron siyang kasos ito. Kompleto. Alright guys, kompleto ang kasos niya. Ayan. Si Cordapia. Kunin ko yung papel ko sa loob kasi hindi pa nagagawa ng Boss Darrell. Tara. ID ko.
pinatayin ko. Tignan ko muna kung pag pinatay ko tapos babalik yung, kung hindi ay nako, kailangan kong palitan. Busted yung ilaw dahil siguro yan guys sa lamig, kaya yung mga ano natutosted. Han! Woo! Kunin ko na yung papel kay Boss Daryl. Labasin ko na lang sila misis. Bye guys, see you again. Okay. Sige na Han. Bye bye. Kunin ko yung papel. Natin papel kay Boss Daryl. Guys, ayan, nakuha ko na isang bugkos na papeles. So, sabi dito, mayroon tayong delivery sa Calgary. After ng Calgary, mayroon tayong dalawang delivery sa British Columbia. So, Calgary to British Columbia. Mahaba-habang biyahe ito guys. Hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tatratin na natin ito para isang bugkos na paper. Makaano tayo doon. Sulat ko muna yung start odometer ko rito para tuloy-tuloy na. Today is, ang petsa ngayong araw na to 11, today is 11. Start date, so November 11. Start odometer is 953,229. Origin Enterprise. Operator Store 2098. Ang truck trailer 1475. Langley BC ang destination. Order is 1080. Okay, and guys, papeles. Yan. At check ko na lang lagi yung guys, yung mamaya i-check ko sa karsada yung aking tail light. Kung ayaw gumana, bibili talaga ako ng bibili talaga tayo guys ng sa truck stop yung ilaw na yun, baka busted lang yun. Otherwise kung hindi, ipagawa ko kung wirings. At kumuha na rin ako ng leave form ko. Magli-leave tayo nitong Pasko, tulad nga ng sinasabi ko sa inyo. Yes, but anyway, pupulin ko na video vlog natin. Tracking na natin to kasi itong pangarga na to kahapon pa dapat umalis ako, kaso nga lang may problema ang trailer. Sirado ang trailer, sabi ni Boss Daryl, kaya ngayon ako pinalis. Guys, kahit pa paano naman, nakadalawang araw din naman tayo sa bahay. Pasalamat na lang tayo, at least kahit pa paano mayroon tayo agad-agad na reload. Hindi tayo kinakalimutan ng ating company bigyan ng biyahe. Masipag ang Lakay Tracker, magandang performance natin hindi nagre-reklamo kahit ano bigay nila sa akin, kahit napakalayo, kahit hindi ako umuwi ng 2 linggo, okay lang, as long as I know that I make money. Pero kung hindi na ako kumikita, ang tagal ko sa biyahe, what's the point? Alright guys, alright. So anyway guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Kita-kita tayo sa susunod na video vlog somewhere down the road. I love you all guys. Peace out. Bye bye. Lakay Tracker.